Kamusta nga pala kayo dyan mga tol? So this is me again, it's Banong TV and I'm with my girlfriend, Maine, yan, and Kelvin J. Gubatan. Ayan, at papunta kami ngayon sa Umingan. Alam niyo ba yung Mini Chocolate Hills? Tignan natin kung maganda doon. Let's go! So guys, at yun, andito tayo sa Umingan, sa Mini Chocolate Hills. At meron akong nakitang ahas. Napakalaking ahas. Ito, tignan natin. Yung ahas nandito sa likod ng puno na to. Teka, magdadahan-dahan ako kasi baka manuklaw eh. Ito po siya. Ayan po. Kubra. Yan, napakalaki. Napakalaking ahas. So guys, makikita nyo yung view dito na parang Mini Chocolate Hills talaga. At ang ganda. Ang ganda po dito. At alam nyo ba, dito sa Mini Chocolate Hills ng Umingan, meron ding tarsier. Merong namataang tarsier dito. At ang swerte ko dahil andito po siya ngayon. Tignan nyo yung tarsier. Ayan o. Mula na mula yung mata. Mula na. Nakadarag sa